Ewan ko ho ba kay Sir Ma'am? Ang ganda-ganda na nga ninyo. Nagawa pa kayong ipagpalit sa babaeng hindi naman kagandahan. Kung ako lang talaga siya, siguro hindi na kita pakakawalan pa. Kung tutuusin, napakaswerte nga niya sa inyo. Bukod sa maganda napaka-sexy pa. Kung pwede ko nga lang siyang gantihan dati ginawa ko na. Gusto niyo ho ba, madam? Meron akong alam na ibang paraan. Yun ay kung papayag ka. Kung hindi niyo ho kasi na itatanong, hindi lang ako sa trabaho magaling. Nang dahil sa foreman ng asawa ko, ay natuklasan ko ang relasyon nilang dalawa ng kanyang sekretary. Nalaman ko kay Dante na matagal na palang may relasyon ang aking asawa at si Mildred. Doon ko nagawang pumatol sa foreman na si Dante. Dahil sa galit ko sa aking mister, ay naglasing ako at ibinigay ang sarili dito. Nang mga oras na iyon, isa lang ang nasa isip ko. Walang-wala pala ang mister ko pagdating kay Dante. Si Byron lang kasi ang naging unang lalaki sa buhay ko, kaya't hindi ko talaga akalain na mababaliw pala ako sa foreman niya. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Clara, isang housewife at may isang anak na nag-aaral pa lang sa elementary. 32 years old. Halos 7 taon na rin kaming kasal ng asawa kong si Byron. Hindi niya po tunay na pangalan. Graduate ako ng kursong accountancy. Kaya naman kahit nasa bahay lamang ako, ay nakakagawa pa rin ako ng paraan para magkaroon ng sarili kong pera. Nang sa ganoon ay hindi ko inaasa sa kinikita ng mister ko ang lahat ng aking pangangailangan. Sa loob po ng 7 taon naming pagsasama ng aking mister, ni minsan ay hindi nawala ang tiwala ko sa kanya. Hindi sumagi sa isip ko na magagawa niya akong lokohin. May mga pagkakataon man na halos 1 hanggang 3 linggo itong hindi nakakauwi sa tuwing may project siyang tinatapos sa ibang lugar, ay matyaga ko siyang hinihintay sa kanyang pagbabalik at never sumagi sa isip ko na meron na itong babae. Civil engineer kasi ang asawa ko. Kung kaya naman minsan, kailangan niya talagang tutukan ang mga pinapagawang daan at tulay, lalo na kapag government project ang mga ito. Isang araw noon, maaga akong nagising para ipaghanda ng umagahan ang aking mag-ama nang may kumatok sa pintuan. Pagbukas ko ay bumungad sa akin si Dante. Oh, bakit sobrang aga mo naman yata ngayon, Dante? Sinusundo mo na naman ba ang girlfriend mo? Biro ko sa foreman ng mister ko. Matapos itong bumulaga sa pinto namin, 6:00 pa lamang ng umaga. Natulala pa ito habang nakapako ang tingin sa akin bago tuluyang natawa sa biro ko. Kaya naman ganun na lamang ang pagtatakang naramdaman ko nang makita ko itong titig na titig sa akin. Ginulat mo naman ako sa ayos mo, madam. Anya tsaka natatawang napakamot ng ulo. Second honeymoon nyo na naman ba kagabi ni sir? Biro pa nito. Bigla kong namula dahil sa kahihiyan. Napagtanto kasi ang itsura ko ng mga oras na yun. Ikaw naman kasi, Dante, sobrang aga mong pumunta ng bahay. Sabi ko habang nakatakip na ngayon ang mga braso sa aking dibdib. Maupo ka nga muna dyan sa sala at tatawagin ko ang sir mo. Parang ang gusto kong hilingin noon na lamunin na lang ako ng lupa. Kung bakit ba naman kasi nakalimutan ko na nakasuot nga lang pala ako ng pulang nighties at manipis lang yun. Daig ko patuloy ang rumampa sa harapan ng foreman ng asawa ko. Abay, napakaswerte naman niya. Si Dante ay isa ng balo. 39 years old pa lamang ito at meron ng isang anak. Hindi naman siya yung tipong gwapo talaga. Hindi rin naman masasabing pangit. Pero maganda ang pangangatawan nito. Malayo sa asawa kong slim lang ang katawan. Moreno ang kutis nito
na bumagay naman sa kanya. Minabuti kong huwag na lamang yung ikuwento sa asawa ko. Basta sinabi ko na lamang dito na may bisita siyang naghihintay sa baba at alam kong nakuha naman ito agad kung sino ang tinutukoy ko. Wala kasing araw na ginawa ang Diyos na hindi pumunta sa amin si Dante para sunduin ang mister ko papuntang trabaho. Ewan ko ba dito? Minsan nga kapag nasa bahay ito, ay madalas ko siyang nahuhuling nakatitig sa akin. Pinagsawalang bahala ko na lamang dahil wala naman siyang ginagawang masama. Maganda naman kasi talaga ako. Makinis at maputi. Mahaba ang buhok ko na umaabot hanggang sa aking bewang. Maputi din ako at matangos ang ilong. Nakahawig ako kay Bella Padilla. Nitong mga nakaraang araw lang, ay madalas kong napapansin ang asawa kong laging may kausap. Tawag ng tawag ang sekretary nitong si Mildred sa cellphone niya. Hindi ko naman yun binigyan ng mali siya. Dalang buong akala ko ay tumatawag lamang ito sa aking asawa para ipaalala ang schedule nito sa araw-araw o magtanong kung anong oras ito makakapasok ng opisina. Ngunit mukhang nagkamali ako. O paano Han, alis na kami, wika ni Byron. Mag-ingat kayong dalawa ha, tawagan mo na lang ako kapag hindi ka na masyadong busy, okay? Maliwanag na bilin ko sa aking asawa habang tinitingnan ang itim nitong maletang dala-dala para sa isang linggong biyahe niya. Buong akala ko nga hahalikan ako nito na madalas naman niyang ginagawa sa tuwing aalis siya, ngunit hindi niya yun ginawa ngayon. Ginulo lamang nito ang buhok ng aming anak na gumising pa ng maaga para makapagpaalam sa kanya. Normal naman ang lahat, maliban na lang talaga sa medyo kakaibang pakikitungo ng asawa ko kamakailan. Para siyang tuliro, laging nakatulala at para bang malalim ang iniisip. Binaliwala ko naman yun at hindi na binigyan pa ng masamang kahulugan sa pagbabakasakaling nagmamadali lamang ito o masyado na siyang maraming iniisip bago pa ang pag-alis niya. Ngunit, 1 linggo na ang lumipas. Matapos makaalis ni Byron papuntang Siquijor, ay wala man lang akong natanggap na balita mula sa kanya. Hindi ito tumatawag at hindi rin nagtitext. Noong una, naisip kong siguro masyado lamang itong abala sa trabaho. Kaya naman kahit active ang messenger niya ay hindi nito nagawang makapag-chat man lang sa akin. Ngunit alam ko naman sa sarili ko na hindi na ito tama, na may mali na. Hanggang hindi ko inasahan na mapupukaw ng isang post ang masamang kutob at pagdududa ko sa aking dibdib. Wala namang pangalang nabanggit sa post ang sekretarya ng asawa ko. Ngunit gano'n na lamang ang kabog ng dibdib ko habang binabasa ang nakasulat na Meet the Parents, habang ang nakalagay na lokasyon sa kanyang post ay Siquijor. Imposible naman sigurong magagawa sa akin ang asawa kong lokohin ako. Mahal na mahal kami nito. Baka naman nagiging praning lang ako dahil sa kakapanood ko ng mga drama. Sabi ko sa aking sarili nang mabawasan man lang sana kahit konti ang kabog ng aking dibdib. Hanggang kinabukasan ay para akong binuhusan ng malamig na tubig matapos marinig ang magkakasunod na katok sa aming pintuan. Dante? Namumutla akong sambit. Ngumiti naman ito sa akin tsaka formal na bumati. Magandang umaga ho, ma'am. Nandyan ho ba si Sir? Bahagya pa akong natameme noon. Dahil hindi ko talaga alam kung ano bang dapat kong isagot sa kanya. Gayong ako dapat ang nagtatanong dahil batay sa sinabi ng aking asawa ay magkasama silang dalawa sa Siquijor. Pinapasok ko lamang ito ng bahay kahit pakiramdam ko ay unti-unti na ako ngayong nanghihina dala ng pinaghalong frustrasyon at takot. Natatakot akong aminin sa sarili kong may mali na malaki ang posibilidad na nagsisinungaling talaga ang mister ko tungkol sa lakad nito. Hindi pa man ako nakakapagtanong kay Dante, ay nauna na itong magsalita.
Pasensya na madam. Halos 1 linggo na rin kasing sira yung cellphone ko kaya hindi kami nagkausap ni sir. Nabanggit kasi ng anak kong dumaan daw siya sa bahay noong Lunes. Pero hindi naman kasi kami nagkaabot. Hindi ko tuloy alam na may importante palang lakad si sir pagkatapos naming magkita nun. Dumating na ho ba siya? Tanong pa nito. So ibig sabihin, hindi talaga kayo magkasamang dalawa, Dante? Hindi rin kayo nagkita? Pahayag ko sa masakit na katotohanan. Hindi ko inaasahan na kusang tutulo ang luha sa mga mata ko, samantalang nanatili namang nakatitig sa akin si Dante. Hindi ito umiimik, pero ramdam ko ang pagtataka nito. May nangyari ho ba, madam? Nagtataka nitong tanong. Pinagmasdan ko lamang ito habang hindi pa rin humihinto ang aking mga luha. Sabihin mo nga sa akin ang totoo, Dante. May relasyon ba ang asawa ko at si Mildred? Nagulat si Dante. Gusto niyo ba talagang sagutin ko pa ang tanong niyo, ma'am? Mabilis akong umiling. Hindi na pala kailangan. Alam ko na ang sagot nang makita kita, Dante. Nagsinungaling siya sa akin. Hindi totoong magkasama kayong dalawa at trabaho ang pinunta niya sa Secure. Tama ako, di ba? Matagal mo nang alam na may relasyon silang dalawa. Pasensya na ho, madam, pero wala kasi akong balak na manghimasok sa personal niyong buhay. Pinahid ko na lamang ang mga luhang naglandas sa aking pisngi. Naiintindihan ko, Dante. Pero mabuti na lang din at nalaman kong niloloko pala ako ng aking asawa. Kaysa naman nagmumukha akong tanga hanggang dulo. Lakas loob na sabi ko dito. Hindi ito makatingin ng diretso sa akin at tanging malalalim na hininga lamang ang naririnig ko mula sa kanya. Humingi pa ulit ng pahumanhin si Dante sa akin at akmang aalis na sana ito, ngunit mabilis ko siyang pinigilan. Pwede bang dumito ka muna? Dante, samahan mo muna ako. Umiinom ka ba? Gusto mo bang uminom? Isipin mo na lang, bayad mo na lang sa akin. Dahil sa paglilihim mo sa kalokohan ng asawa ko. Buong akala ko nga ay hindi nito pagbibigyan ang hiling ko sa kanya. Ngunit tumango lamang siya, tsaka mabilis na bumalik sa kinauupuan. Siguro naman, walang magagalit sa'yo kung sasamahan mo kung maglasing, hindi ba? Wala naman ho, madam. Mabuti kung ganun. Alam kong masyado pang maaga para yayain ko siya pero kailangan ko ngayon ng makakasama. Salamat, Dante ah. Pasensya ka na rin nadamay ka sa gulo naming mag-asawa. Maya-maya pa, binigyan ko ito ng alak na madalas na iniinom ng asawa ko sa tuwing hindi ito dinadalaw ng antok. Tama nga naman. Bakit nga ba hindi ko napansin ang mga bagay na yun, maging ang mga pagbabago sa galaw nito kamakailan? Kung bakit kasi, mas pinili ko pa rin pagkatiwalaan siya. Siya nga pala, Dante. Sigurado ka bang walang magagalit sa'yo? Wala ka bang asawa? Parang wala kasing nababanggit si Byron sa akin magmula nung pumasok ang foreman sa kumpanya. Tanong ko sabay lagok ng alak sa aking baso. Tumungga naman ito ng bote habang hindi pa rin inaalis ang tingin sa akin. Maaga kasi akong nabalong, madam. Namatay ang asawa ko sa isang aksidente, kaya naman hindi na ako nag-asawa ulit sa takot na baka maulit lang. Naiintindihan ko, Dante. Alam kong masakit. Pero alam niyo, madam, kung dumating man ang pagkakataon na mag-aasawa ulit ako, katulad mo yung gusto ko. Sa totoo lang, nakakainggit ng asawa ninyo dahil may asawa siyang katulad ninyo. Natawa ko. Talaga ba, Dante? Sa tingin mo, maganda ba ako? Sobra ho, madam. Bulag lang siguro ang asawa niyo dahil di hamak na mas maganda ka kay Ma'am Mildred. Talaga ba? Hindi mo ba ako binobola? Bakit ko naman ho kayo bubolahin? Sinamantala ko ang usapan naming dalawa dahil pakiramdam ko ay nabawasan ng konti ang bigat sa dibdib ko habang magkausap kami. Hindi ko nga ho alam kung bakit may mga lalaking nagagawa pa ring magloko
kahit nasa kanila naman ang lahat. Maganda ka talaga, ma'am. Kaya nga lagi akong napapatingin sa inyo eh. Halatang matalino at sexy pa kayo. Pero sadyang hindi lang talaga siguro na kontento si sir. Inisang lagok ko ang laman ng basong hawak ko dahil nakaramdam ako ng panunuyo sa aking lalamunan. Baka naman mas magaling ang sekretarya niya kaysa sa akin. Prangka kong sambit. Kung isa bagay, mainihin tingnan ang sekretarya ng asawa niyo, madam. Pero halatang uhaw sa atensyon. Nakakawala ng respeto ang mga babaeng parang mauubusan ng lalaki. Sayang, dahil sinayang ka ng asawa ninyo. Mataas na ang sikat ng araw habang magkausap kaming dalawa. Pero para akong kinikilabutan nang maramdaman ko ang tumatagos at mapanuring titig ni Dante. Kung pwede ko nga lang sana siyang gantihan, baka ginawa ko na, Dante. Nang mga sandaling yun, hindi ko na naitago ang galit na nararamdaman ko. Alam kong nakita din nitong napakuyom ang aking kamao. Pwede naman, madami, kung gusto ninyo. May alam akong ibang paraan. May pilyong ngiti na ngayong nakapaskil sa kanyang muka. Marahil dahil naparami na rin ang nainom naming dalawa. Ang tanong lang, kaya mo ba, madam? Masyado kang mabait at loyal sa mister mo. Kunot noo ko lamang siyang tinitigan. Hinahamon mo ba ako, Dante? Inilapag nito ang hawak na bote hanggang sa napailing na lamang ako nang lumapit siya sa akin. Mabait namang boss ang asawa niyo, madam. Kaya na minsan, hindi ko talaga naisip na manghimasok sa personal na buhay niya. Pero siya naman na kasi mismo ang gumawa ng paraan para malaman mo ang kalokohang ginagawa niya. Payag ka bang gantihan siya? Gamit ako? Naramdaman kong lumapat sa pisngi ko ang kamay ni Dante, kaya nagpatianod na lamang ako. Sinayang kanya. Pero hindi pa naman huli ang lahat eh. Anito habang nakatitig ng diretso sa mga mata ko. Marahan naman akong tumango. Pakiramdam ko, tuluyan akong nilukob ng kalasingan sa harapan nito. Tama, hindi pa huli para gumanti. Natawa ko pang sabi nang mabilis naman itong sinang-ayunan. Hanggang maya-maya lamang ay lumapat ang labi ni Dante sa akin. Nagkasundo kaming dalawa ni Dante. Maya-maya kinuha ko ang cellphone ko na nasa gilid ng sofa. Huwag kang mag-alala. Hindi ko naman ipapakita sa kanya kung sino ang lalaking kasama ko. Sabi ko na lang na may ngiti sa labi. Hindi ko naman masisikmura kung mawawalan ka ng trabaho pagkatapos. At kahit alam kong hindi pa rin tama ang gagawin naming dalawa ni Dante, ay hindi ako huminto. Sumandal ako sa malapad nitong dibdib. Ni minsan talaga, hindi pumasok sa isipan ko na lolokohin ako ng asawa ko. Ganun kalaki ang tiwalang binigay ko sa kanya. Alam kong may sinabi sa akin si Dante, ngunit hindi ko iyon naintindihan dahil mas natuon na ang atensyon ko sa kanyang labi. Wala nang atrasan, madam ah. Tumango lamang ako sa harapan nito. Alam ko, kaya ayokong tumutol kahit alam kong mali. Matapos noon, ay muli kong naramdaman ang nag-aalab na halik ni Dante. Kinakapos na ako ng hininga na lalong nagpahina ng aking tuhod, pero tuluyan na akong tinakasan ng katinuan. Walang ibang laman ang isip ko ng mga oras na iyon kung hindi ang makaganti. Kaya mabilis kong inabot ang cellphone ko tsaka kinunan ng litrato ang ginagawa naming dalawa ni Dante. Hindi kitang mukha mo. Sabi ko pa kahit namumungay na ang mga mata ko. Hanggang sa nabigla na lamang ako nang inagaw ni Dante ang cellphone at siya na mismo ang nagpadala ng litrato namin sa aking asawa. May kaba akong naramdaman nung una, pero napalitan din yun ng isang ngiting hindi ko maipaliwanag. Hindi ko alam kung napangiti ba ako dahil masaya akong nakaganti kahit papaano. O mas lalo lamang ako nilamon ng galit at sakit na nararamdaman ko. Maya-maya lang ay tuluyan na kaming natangay na dalawa ni Dante. At sa unang pagkakataon, nagpaangkin ako sa hindi ko asawa at mismong sa sofa pa namin.
Mabuti na nga lamang at malawak ito dahil kung hindi, baka kanina pa kami nalaglag. Ilang oras pa ang lumipas ay tuluyan kaming nakontentong dalawa. Bandang hapon ay naalimpungatan na lamang ako dahil sa sunod-sunod na pagkatok mula sa labas ng kwarto naming mag-asawa. Hindi kasi kami natapos sa sofa ni Dante. Pumunta pa kami sa kwarto naming mag-asawa at doon ay sinulit namin ang bawal na sandali. Umalis din naman si Dante pagkatapos. Buong akala ko bumalik na nang wala sa oras si Byron. Ngunit ang anak pala namin na galing sa eskwelahan ang umuwi. Medyo masakit man ang ulo at katawan ko mula sa nangyari. Ngunit mahigpit na napayakap ako sa aking anak na wala man lamang kaalam-alam sa ginawa ng kanyang ina at ng kanyang ama. Gusto kong ipaliwanag sa kanya ang lahat, ngunit hindi ko naman alam kung papaano. Hanggang sa humingi na lamang ako ng tawad dito dahil na rin sa pagkakamaling nagawa ko. Naging marupok kasi ako at hinayaan kong kainin ako ng galit na nararamdaman ko kanina. Hanggang sa naramdaman ko na lamang na niyakap ako nito pabalik. May problema ho ba, Mama? Anya na mas lalong nagpadurog sa aking puso. Gusto kong magsinungaling at sabihing nagdadrama lang ako na hindi kailanman mabubuwag ang kinalakihan nitong kumpletong pamilya. Pero kahit hindi ko pala sabihin ang totoo, ay masasaktan pa rin pala ang anak ko mula sa desisyong gagawin ni Byron. Makalipas kasi ang 2 linggo, ay umuwi si Byron at inamin niya mismo sa harapan naming mag-ina na mayroon siyang kabit at mas pinipili niya ito kaysa sa amin. Tama po, iniwan kami ng asawa ko at sumama na kay Mildred. Masakit marinig ang katotohanan pero ginawa ko ang lahat ng makakaya ko upang magpakatatag ng mga oras na iyon. Lalo na nung tuluyang hinakot ni Byron ang mga gamit niya. Hindi naging madali pero iniisip ko na lamang na mayroon akong anak na umaasa sa akin at kailangan niya ng inang hindi siya ipagpapalit kahit kanino. Sabihin mang nagawa kong gumanti sa asawa ko sa pamamagitan ng forma nito ay wala naman yung naging epekto. Hindi man lamang kasi nasin ni Byron ang sinend kong litrato kaya binura ko na lamang yun. 2 buwan ang lumipas mula nang kami iwanan niya. Nakatanggap ako ng chat mula sa kanya at kinukumusta kaming mag-ina. Nung mabasa ko yun, agad ko rin itong binura dahil simula nang iwan niya kaming mag-ina, ay tuluyan ko na rin siyang binura sa buhay namin ng anak ko. Sa huli, ipinangako ko na lamang sa sarili kong hindi na ako muling kukuha ng batong ipupukpok sa aking ulo. Mas mabuti pang pagtuunan ko ng pansin ang anak ko at gumawa na lamang ng paraan para mabigyan ito ng magandang kinabukasan. Kung tungkol naman kay Dante, ay nakakausap ko pa rin naman to. At batay sa huli naming chat, ay nasa probinsya na nila ito matapos siyang matanggal sa trabaho. Muli ay ito po ang aking kwento. Nagmamahal, Clara. Magandang araw. Nais ko lamang ibahagi sa inyo ang napakagandang istoryang to. Sa edad na 35, ay nanatili pa rin na binata itong si Mang Rodel. Nag-iisa lang siya sa buhay dahil pumanaw na ang kanyang mga magulang at may kanya-kanya na ring pamilya ang 2 niyang mga kapatid na babae at sa Amerika na ang mga to naninirahan. Hindi naman masasabi na si Mang Rodel ay pangit o may kapansanan kaya walang nagkakagusto sa kanya dahilan upang manatili itong binata. Sa totoo lang ay pogi naman tong si Rodel. Nasa 5'7" ang height at taglay naman nito ang matipunong pangangatawan, kakisigan at kagwapuhan
na hinahanap-hanap din ng mga kadalagahan. Nakapagtapos din naman siya ng 2-year course sa isang vocational school bilang electrician. Likas sa binata ang pagiging mabait at magalang sa kanyang kapwa, kaya marami ang humahanga at nakakakilala sa kanya sa kanilang lugar. Hindi ito mahilig sa mga inuman o sugal at pati na sa paninigarilyo. Tahimik lamang din to. A man of few words, ika nga. Kung kaya wala itong naging kaaway. At dahil sa kilalang masipag ang binata, kaya hindi na ito nahirapan pa na makapaghanap ng trabaho. Pagkatapos ng kanyang vocational course, ay nag-apply agad ang binata bilang janitor sa isang paaralan sa kanilang lugar. Dahil sa kakilala naman ni Mang Rodel ang principal ng naturang paaralan, kung kaya't siya ang maswerte na aplikante na tinanggap bilang janitor at siya na rin ang naging maintenance electrician ng paaralan. Sikat ang school sa kanilang lugar kahit pa may kamahalan ang tuition fee o matrikula. Ang nakakapag-enroll lamang doon ay pawang may mga kaya sa buhay. Ang ibang estudyante ay talagang mayayaman pa. Pawang magaganda ang karamihan sa mga babae. Halatang asikaso din nila ang mapuputi at makikinis na kutis. Sadyang nakakabighani ang mga kadalagahan sa naturang paaralan. 18 years old na above ang karamihan sa mga estudyante. Marurunong na rin tong sumunod sa mga uso, lalo na pagdating sa pananamit. Konti lamang ang estudyante ng mga lalaki na naka-enroll doon. At halos nasa 2 lamang ang lalaki sa bawat 10 babae, kaya hindi na nahihirapang manlikaw ang mga kalalakihan at sinasagot agad ng mga kadalagahan. Madalas nga na may nahuhuli si Mang Rodel sa iba't ibang mga lugar sa loob ng campus. Hindi lamang niya yun pinapansin. Taong 2017. Noong mag-enroll naman sa naturang paaralan, ang magandang dalaga na si Roxanne, ang nag-iisang anak ng kapitbahay ni Rodel na parehong OFW. Bata pa lamang si Roxanne ay kilala na ito ni Mang Rodel. Walang may pipintas si Rodel sa napakagandang mukha nito. Alam ni Rodel na balang araw ay isa si Roxanne sa mga magagandang dalaga sa kanilang lugar. Magiging kabiga-bighani din ang dalaga dahil sa maputi at makinis nitong kutis. Halos nasubaybayan ng binata ang pagdadalaga ni Roxanne dahil sa madalas niya itong nakikita noon na naglalaro sa kanilang lugar tulad ng ibang kabataan. Paminsan-minsan ay nakakausap din niya ito sa tuwing wala itong eskwela, kung ano-ano lang din ang kanilang napag-uusapan. Mga karaniwang tanong na sinasagot naman niya sa abot ng kanyang makakaya. Subalit minsan ay naitatanong nito sa kanya kung pwede na ba itong mag-boyfriend. Pinagbabawalan naman to ni Mang Rodel dahil nag-aaral pa lamang to. Dahil sa wala ang mga magulang, kaya kay Mang Rodel siya lagi nagtatanong. Minsan may mga tanong si Roxanne na kakaiba. Kung sasagutin daw ba niya agad kung sakaling may manliligaw sa kanya. Kung sasama daw ba siya kung may magyayayang lalaki na mag-date. Puro pagbabawal naman ang sinasagot ni Rodel. May isang pagkakataon na may kinumpuning aircon si Mang Rodel sa kwarto nito. Nakadapa ang dalaga sa kama na tila may pinapanood sa laptop. Hindi napansin ni Roxanne na tapos na pala si Mang Rodel at nasa likod na niya ito. Napansin ni Rodel na iba ang tema ng pinapanood ng dalaga, kaya't napailing na lamang to. Laking gulat naman ni Roxanne na nasa likod niya na pala si Rodel. Mabilis nitong isinara ang laptop dahil sa pagkagulat. Alis na ako, Roxanne. Paalam ni Mang Rodel. Maraming salamat po ulit, sabi ni Roxanne. Ituloy mo na yung pinapanood mo. Biro ni Mang Rodel na natatawa sa kanyang sinabi. Yun ang unang beses na nahalata ni Mang Rodel na may pagkapilya din ang dalaga. Noong magdebut si Roxanne, ay nagkataon naman na may importanteng lakad si Rodel,
kaya hindi ito nakadalo sa mahalagang okasyon ng dalaga. Naisip tuloy ni Roxanne na umiiwas ang binatang kapitbahay. Kinabukasan ng umaga, matapos ang kanyang debut, ay si Roxanne pa mismo ang naghatid ng ulam para kay Rodel. Papalapit pa lamang ang dalaga ay nakita na siya ni Mang Rodel. Kaya pinagbuksan naman agad ng pinto ni Rodel ang dalaga. "Galit ako sa iyo, Mang Rodel. Bakit hindi ka dumalo sa aking debut kagabi?" May inis sa tono ng babae. "May inuutos sa akin si Principal, kaya hindi ko naman matanggihan." Mabilis ang sagot ni Rodel. "Hindi mo man lang ako nabati ng happy birthday." Panunumbat ng dalaga sa janitor na kapitbahay. "Maupo ka muna, Roxanne." Alok ni Rodel sa magandang dalaga. Naupo sila sa sofa na magkatabi pero halatang naiinis pa rin sa kanya ang dalaga. "Sorry na, Roxanne." Humingi na lang ng paumanhin ang binata sa nagmamaktol na kapitbahay. "Belated happy birthday. Salamat din sa dala mong pagkain." Napangiti si Rodel dahil sa asal bata pa rin to. "Dalaga na ako, Mang Rodel. 18 years old na ako," pahayag ni Roxanne. Ang bilis talaga ng panahon. Parang kailan lang na nakikita kitang naliligo sa ulan kahit hindi naman lang naka-t-shirt. "Ang bastos mo naman, Mang Rodel." Naiinis sa sabi ni Roxanne. "Bata ka pa kasi noon. Normal lang yun. Pero ngayon ay hindi na pwede. Dahil dalaga ka na at napakaganda mo pa." Paliwanag ni Mang Rodel. "Pwede na ba akong mag-boyfriend?" Tanong ng dalaga. "Hindi pa rin pwede. Dahil kaka-birthday mo lang." Pagbabawal ng binata. "Bakit ang mga kaibigan ko ay may mga boyfriend na at may mga first kiss na rin sila?" Paliwanag ni Roxanne. "Huwag kang kagaya sa kanila." Babala ni Mang Rodel. Bakit naman po?" Nalilitong tanong ni Roxanne. "Dahil sa hindi ka pa handa." Sagot ng binata. Di turuan mo na lang ko, Mang Rodel. Kahit kiss lang, Lumalabas ang pagiging pilya ng dalaga. "Anong turuan?" Nagtataka naman si Mang Rodel sa sinabi ni Roxanne. "Para maging handa na ako kung sakaling mag-boyfriend na ako." Sagot ng dalaga. "Hindi ganun kasimple yung ibig kong sabihin, Roxanne." Napapailing na lang si Mang Rodel. "Puro ka naman pagbabawal sa akin." Muling naiinis na sabi ng kapitbahay na dalaga. "Concerned lang ako sa iyo, Roxanne." Sabi nito. "Please, baka pwede, ikaw na lang yung first kiss ko." Halos magmakaawa ang dalaga. Inilapit pa ni Roxanne ang kanyang pisngi. Pumikit at naghintay. Wala namang nagawa si Mang Rodel kundi hagkan sa pisngi ang magandang si Roxanne. "Tapos na," sabi ni Mang Rodel dahil nakapikit pa rin ang dalaga. Sa lips, Mang Rodel. Regalo mo na lang para sa aking debut." Muling humiling si Roxanne. "Bakit pati sa lips mo?" Biglang napatanong si Mang Rodel at nagtataka. "Kunwari ay ikaw ang boyfriend ko." Parang nakikipagbiruan lang si Roxanne. Total ay nasa loob naman sila ng kanyang bahay at siguradong walang makakahuli sa kanila, kaya naman napilitang sundin na lamang to ng binata. Smack lang ang ginawa ni Mang Rodel, kaya napamulat ng mata si Roxanne. "Yun na yun?" May halong pangaasar na sabi nito. "Ano ba kasing klase ang gusto mo?" Napatanong to. "Yung kagaya sana sa napapanood ko." Sagot ni Roxanne. "Iba na yun." Napakagatlabi ang dalaga. Malumani na nagsalita dahil sa nabuking na siya noon ng janitor na kapitbahay. "Basta, hanggang ito lamang ang mabibigay ko sa'yo." "Oo na. Pero yung medyo sweet naman, para ka namang nagmamadali." "O sige na, ipikit mo ang mga mata mo." Utos ni Mang Rodel at pumikit naman ang dalaga. Napatingin si Rodel sa labi ni Roxanne. Sa mga sandaling yun ay may umusbong sa kanyang damdamin na hindi niya maipaliwanag ang dahilan. Hinawakan ni Mang Rodel ang pisngi ng dalaga
at binigyan ito ng isang malambing na halik. Naatulala ang dalaga sabay napangiti. Basta't huwag mong sasabihin kahit kanino ang tungkol dito ha? Halatang medyo nag-aalala si Mang Rodel. Huwag kang mag-alala. Secret lang natin to, sagot ang dalaga. Tama ka, Roxanne. Dapat tayong dalawa lang ang makakaalam nito. Salamat ha. Sa wakas, may first kiss na ako. Natatawa pa si Roxanne. Bawal ang ginawa natin, Roxanne. Paliwanag ni Mang Rodel. Oo, pero mas gugustuhin ko naman na ikaw yung una ko. Dahil alam kong aalagaan mo ko at hindi mo ako papabayaan o sasaktan. Ang paliwanag ng dalaga. Payag ka ba na kahit kunwari lang i-girlfriend mo ko, Mang Rodel? Tanong pa ni Roxanne. Sige, payag ako kapag tayong dalawa lang. Katulad ngayon ay ituturing kitang girlfriend. Sinabayan na lamang ni Rodel ang nais ni Roxanne. Umalis ang dalaga na may ngiti sa kanyang magandang muka. Halos pinagpawisan naman ng malamig si Mang Rodel dahil sa hindi niya inaasahan na sa araw na yun ay mahahagkan niya ang magandang kapitbahay. Naitanong tuloy ng binata sa kanyang sarili kung hanggang kailan niya kaya makakayang paglabanan ang namumuong nararamdaman para sa dalaga. At paano niya maiiwasan ang tila pangaakit nito. Dahil na rin siguro sa walang mamagulang si Roxanne kaya naging malapit ang dalaga sa kanya. Ngayon na dalaga na to ay nag-aalangan na si Mang Rodel. Nagpasya siya na iwasan na lang na makausap si Roxanne. Subalit sadyang mahirap itago ang kanyang nararamdaman para sa dalaga. Napakaganda nito. Kaya hindi niya maikakaila na sadyang napakaswerte niya kung siya ang gugustuhin nitong unang makatabi sa kama. Sadyang lihim ang nararamdaman niya para sa magandang kapitbahay na si Roxanne dahil na rin sa layo siguro ng agwat ng kanilang edad. Kaya lihim ang pagtingin niya sa dalaga. Sinadyang iwasan ni Mang Rodel si Roxanne pero pilit mang iniiwasan to ni Rodel. Tila kabaliktaran naman tong si Roxanne na laging lumalapit sa kanya. Siguro dahil na rin sa pangungulila sa mga magulang kung kaya't kay Mang Rodel niya hinahanap ang kalinga ng mga nakakatanda sa kanya. Sa unang araw ng eskwela, kung saan si Mang Rodel ay nagtatrabaho bilang janitor, ay nagkaroon agad ng pagkakataon si Roxanne na makausap ang binatang janitor. Habang nagwawalis si Mang Rodel sa may koridor, ay nakita ng binata ang dalaga na papalapit na sa kanya. Hindi na maiwasan ni Mang Rodel ang dalaga na matagal na niyang hinahangaan. Sa paglapit ni Roxanne sa kanya, ay napansin agad ng binata ang maputi at makinis na legs nito dahil sa suot nitong palda na mga 3 inches above the knee ang sukat. Nang makita ni Roxanne si Mang Rodel, ay ngumiti ito sa kanya. Kaya nasilayan din ng binata ang pantay-pantay na puting ngipin nito, na mas lalong nagpatingkad sa mapulang mga labi. Magandang umaga po, Mang Rodel. Magalang nabati nito sa binata. Magandang umaga din sa iyo, Roxanne. Bati naman ni Mang Rodel sa dalaga. Hanga ako sa kasipagan mo, Mang Rodel. Seryoso ang dalaga sa kanyang sinabi at hindi parang nambobola lang. Mas hanga naman ako sa ganda mo, Roxanne, sabi ni Mang Rodel. Maganda ako? Totoo ba yung sinasabi mo? Napatanong si Roxanne. Totoo. At tama ang narinig mo. Napakaganda mo, Roxanne, sagot ni Mang Rodel. Bolero ka rin pala? Akala ko tuloy sinadya mong hindi makipag-usap sa akin, sabi nito. Natameme si Rodel at hindi makapagsalita dahil tama naman ang sinabi nito. Nanatiling nakayuko ang matanda dahil totoong iniiwasan na niya ang dalaga matapos ang maling nangyari sa kanila. Bakit parang umiiwas ka na kausapin ako, Mang Rodel? Tanong ni Roxanne na parang gusto nitong malaman ng totoong dahilan.
Hindi nasagot ni Mang Rodel ang tanong na yun ng dalaga. Sa tuwing lumalapit ako sa bahay ninyo, dahil gusto sana kitang makausap, ang ginagawa mo ay nagpupunta ka sa loob at hindi na lumalabas. Dugtong pa ni Roxanne. Nanatiling tikom ang matanda. Wala naman ibang makakarinig sa magiging usapan natin, Mang Rodel. Kahit ano pang pag-usapan natin ay tayo lang naman ang makakaalam. Pero halatang umiiwas ka na makausap ako. Dugtong pa na tanong nito. Sana tulad pa rin ng dati na kinakausap mo ko at sinasagot mo yung mga tanong ko. Hirit pa ng dalaga. Gusto ko pa naman sana. Ikaw yung gumabay pa sa akin sa ibang mga bagay na dapat kong malaman. May lungkot sa boses ng dalaga. Medyo nahihiya lang ako na kausapin ka, Roxanne. Dalaga ka na kasi. Medyo may ibig ipahiwatig itong si Mang Rodel. Mas kailangan ko ngayon ang gabay mo, Mang Rodel. Halatang may pakiusap naman sa tanong ng dalaga. Anong ibig mong sabihin? Napatanong bigla ang matanda. Gusto ko sana, ikaw lang. Ikaw yung maging una ko sa lahat. Walang pag-aalinlangan sa pagkakasabi ni Roxanne. Bakit ba iniisip mo yung mga ganyang bagay? Tanong ni Rodel sa dalagang kapitbahay. Dalaga na ako, Mang Rodel, at ikaw yung napili ko. Sagot nito na halatang pinag-isipan pa. Hindi nakapagsalita si Rodel. Parang desidido na talaga si Roxanne. Sana naman ipayagan mo ko, giit nito. Sige, bayag ako. Basta kailangan tayong mag-ingat at baka malaman pa ng ibang relasyon natin. Sagot ni Mang Rodel. Sang-ayon ako sa sinabi mo, pahayag ni Roxanne. Walang dapat makaalam. At hindi dapat pinag-uusapan sa mga kaibigan. Dugtong pa ni Mang Rodel. Alam ko na yun. Secret lang natin. Sagot ni Roxanne. Tama ka. Dapat talaga secret lang natin. Pagsang-ayon ni Rodel. Hindi mo na ba ako iiwasan? Seryoso ang naging tanong ng dalaga. Sa ganda mo, Roxanne, ay sadyang mahirap kang iwasan. Uwi ka naman ni Rodel. Maganda ba ako sa paningin mo? Tanong ulit ng dalaga. Walang lalaki ang hindi mabibighani sa ganda mo, Roxanne. Ang husay mong sumagot at magsalita mong Rodel. Sana, mas mahusay ka pa pagdating sa... Alam mo na? Natatawang sabi ni Roxanne. Huwag mo akong ginaganyan, Roxanne. Babala ni Rodel. Handa naman ako, Mang Rodel eh. Seryoso at halatang palaban na ang dalaga. Muli na namang natameme ang binata. Ilang sandali na nabalot ng katahimikan ng paligid sa kanila. Sana mula ngayon, di mo na ako iwasan ha. Dahil sa totoo lang, ay masaya ako pagkausap kita. Muling nagsalita si Roxanne. Sige, lagi na kitang kakausapin, Roxanne, para makabawi naman ako. Pagpayag naman ni Mang Rodel sa hiling ng dalaga. Ayos lang naman po sa akin na kausapin mo ko. Paalala pa ng dalaga. Umiiwas lang akong lapitan ka dahil baka ikainis at ikagalit mo ang pakikipag-usap ko sa'yo. Sagot ni Rodel. Hayaan po ninyo at ako na lang ang pupunta sa bahay ninyo. Natatawa pa ang dalaga sa kanyang sinabi. Muling tumahimik si Rodel at biglang napaisip sa sinabi ni Roxanne. Naalala nito ang nangyari noong nakaraang araw. Maganda ba talaga ako, Mang Rodel? Tanong ulit ng dalaga. Mula ulo hanggang paa ay pinagmasdan siya ni Rodel. Tiyak na sa ganda mo, Roxanne, ay balang araw dudumugin ka sa dami ng iyong manliligaw. Sabi nito na halatang may paghanga para sa dalaga. Naku, alam mo naman hindi po ba, nawala nga ni isang naglakas loob na manligaw sa akin. May konting inis sa tono ng boses ni Roxanne. Natatakot lang siguro ang mga binata sa lugar natin dahil nasa iyo na ang mga katangian na hinahanap ng karamihan sa mga lalaki. Beauty and brain ka kasi, Roxanne. Paliwanag ni Mang Rodel. Kilala kasi ni Mang Rodel ang mga magulang ni Roxanne. Napawang matatalino. Engineer kasi ang ama at nurse naman ang nanay ni Roxanne.
Alam din ng binata na ang dalaga ay palaging may honors sa school mula elementarya hanggang sa mga high school si Roxanne. May hina lang ang loob nila. Halata ang lungkot sa boses ng dalaga. Handa ka na ba na merong manligaw sa'yo? Tanong ni Mang Rodel sa dalaga. Oo naman po. Nag-18 na po ako, Mang Rodel. Subalit never pa ako nagkaroon ng manliligaw. Sagot ng dalaga. Huwag kang magmadali, Roxanne. Sa ganda mong yan ay mag-uunahan pa ang mga binata na manligaw sa'yo. Ang payo ni Rodel sa kanya. Kailan naman kayo darating yun? Pag matandang dalaga na ba ako? Tanong ulit ni Roxanne. Malay mo, baka nasa tabi-tabi lang ang binata na gustong manligaw sa'yo. Sagot ng binata. Ikaw po, Mang Rodel. Binata ka naman. Bakit hindi mo ko nililigawan? Tanong nito. Janitor lang ako, Roxanne. Nayuko naman ang binata nang sumagot sa dalaga. Huwag mo nga hamakin ang trabaho mong yan, Mang Rodel. Isang marangal na trabahong pagiging janitor. At saka, ang pogi mo kaya? Ayaw mo lang manligaw. Sige ka, baka tumandang binata ka pagdating ng araw. Halatang hindi nagbibiro si Roxanne. Sana nga, may magkagusto pa sa akin, Roxanne. Matamlay na sagot ni Rodel. Ako na lang kayang ligawan mo, Mang Rodel, upang maranasan ko naman lang na magkaroon ng maliligaw at boyfriend. Tanong ng dalaga. Huwag mo akong mabiro-biro ng ganyan, Roxanne. Baka tutuhanin ko ang sinabi mo. Banta naman ni Rodel sa dalaga. Hindi na kita pahihirapan, Mang Rodel, kung sakaling liligawan mo ko. Ngumiti si Roxanne sa binata sabay kintat. Hindi agad nakapagsalita si Mang Rodel sa tinura ng magandang si Roxanne. Papasok na po ako, Mang Rodel, sabi nito. At naglakad na to patungo sa kanilang silid-aralan. Kung alam mo lang, Roxanne, matagal na kitang gusto. Sabi ni Rodel kasabay ng malalim na buntong hinanga habang pinapanood ang dalaga na papalayo na sa kanya. Nagkaroon naman ng lakas ng loob si Mang Rodel at nag-isip kung paano niya uumpisahan ang panliligaw sa dalaga. Hindi na rin niya maikakaila sa sarili na may pagtingin nga siya sa dalaga. Subalit hindi niya alam kung totoo ba ang sinabi ni Roxanne na siya na lamang ang ligawan. Kaya muling nagdadalawang isip si Mang Rodel dahil baka kasi nagbibiro lamang ang dalaga. Kung tototohanin niyang panliligaw tapos biru-biruan lang pala para kay Roxanne, ayaw niyang mapahiya at baka mas lalong mapaliw sa kanya ang dalaga. Sa paglipas ng mga araw, ay regular nang nakakausap ni Rodel ang magandang kapitbahay sa tuwing nagkakasalubong sila sa loob ng campus. Subalit hindi pa rin magawang manligaw ni Rodel sa dalaga. Isang araw ng Friday, ay maaga na namang pumasok sa school si Roxanne. Dahil sa wash day ang araw na yun, kaya hindi naka-uniform ang dalaga. Maganda ang damit na suot ni Roxanne, kaya mas lalong litaw ang kagandahan ng dalaga. Paglapit ni Roxanne, ay nakita nito si Rodel sa loob ng kanilang room. Kasalukuyang may inaayos na switch ng ilaw ang binata. Tamang-tama, at katatapos lang nitong kumpunuhin ang switch nang dumating si Roxanne. Good morning po, Mang Rodel. Masayang bati ng dalaga. Good morning din sa iyo, Roxanne. Bati naman ni Rodel. Mang Rodel, bagay ba sa akin ang suot kong damit? Nagpaikot-ikot pa ang dalaga sabay sa kanyang pagtatanong sa binatang janitor. Halatang may kapilihan sa kilos ng dalaga. Bagay sa iyo, Roxanne. Mas lalo ka pang gumanda sa suot mo. Sagot ni Mang Rodel. Napangiti naman ang dalaga. Sus, alam kong binubola mo lang ako, no? Parang nagmamaktol ang dalaga. Totoo ang sinabi ko. Ang ganda-ganda mo sa bagong damit mo na yan. Giit nito sa dalaga. Walang halong pambobola, Mang Rodel? Tanong ni Roxanne. Katunayan nga, kung kasintahan lang kita ay baka kanina pa kita niyakap. Walang pag-aalinlangan, nasagot naman ni Rodel. Di, isipin na lang natin na magkasintahan na tayong dalawa, Mang Rodel.
Halata sa boses ni Roxanne ang excitement. Hindi ka ba magagalit sa akin? Tanong ni Rodel sa dalaga. Kahit higit pa sa yakap, papayag ako, Mang Rodel. Pahiwatig nito sabay ngiti. Doon ba sa bahay ko, sa bahay mo? Hindi na nakapagpigil pa na sabi ng janitor. Basta, secret lang natin to, Mang Rodel. May konting pag-aalinlangan din mula sa dalaga. Huwag kang mag-alala, Roxanne. Wala akong pagsasabihan na kahit sino. Pangako. Baka may makakita sa atin dito. Kahit papaano, ay may takot sa tono ng boses ng dalaga. Halika, may alam akong lugar. Dinala ni Mang Rodel ang dalaga sa isang kubling lugar na kung may dumating man ay hindi agad sila mahahalata. Nagkatinginan muna ang dalawa. Nangakmang hahagkan na ni Mang Rodel ang dalaga, ay pumikit na lamang to at hinintay ang matamis na halik mula sa janitor. Mula sa noon ni Roxanne paibaba. Napansin ni Rodel na nakapikit pa rin ang mga mata ni Roxanne at tila walang bahid ng pagtutol mula dito. Parehas silang kinakapos sa paghinga sa kanilang palitan, ngunit wala pa ring pag-awat sa isa't isa. Parehas silang hingal. Nang maya-maya, makarinig sila o nakarinig sila ng mga nag-uusap na papalapit sa kanilang kinaroroonan. Dali-daling nag-ayos si Roxanne. Mabilis na naghiwalay ang dalawa at unang lumabas si Mang Rodel bitbit ang mga tools na ginamit niya sa pag-aayos ng switch. Kunwari ay may binabasa naman sa cellphone ng dalaga nang dumating ang kanyang makaklase. Maghapon na hindi makapaniwala si Rodel sa muling namagitan sa kanila ng dalaga. Sa kabilang dako ay naging masaya naman si Roxanne sa kanyang pangalawang halik mula sa binatang janitor. Kahit kunwari lang na magkasintahan sila, ay may kung anong alab na naman ang bumalot sa dalaga. Parang may kung ano sa kanyang pagkatao na nais pa ng masigit pa dun. Muling nakaisip ng kapilihan si Roxanne. Kaya naman ang makauwi na to at papadilim na, ay nagkunwari ito na dadalhan ng ulam si Rodel at pinuntahan niya ang binata sa bahay nito. Tao po. Tao po? Sabi ni Roxanne sabay katok sa pinto nito. Tuloy ka, Roxanne. Sabi naman ni Rodel nang pagbuksan nito ng pinto ang dalaga. Dinalhan kita ng ulam, wika ni Roxanne. Sa pagpasok ng dalaga sa bahay ni Mang Rodel, ay sinadya nito na ilapit ang sarili upang maamoy ng binatang janitor ang gamit niyang pabango. Ang bango naman ng kasintahan ko, sabi ni Rodel, na halatang pinanindigan pa rin ito na magkasintahan nga sila ni Roxanne. Napangiti ang dalaga nang tawagin siyang kasintahan ni Rodel. Malaki man ang agwat ng kanilang edad, ay hindi ito hadlang sa isipan ng dalaga. Mas lalong nanggigigil si Rodel sa suot ngayon ni Roxanne, dahil nakasando lamang to at isang manipis na short. Pwede ba natin ulitin yung kanina, Mang Rodel? Walang pag-aalinlangan na tanong ng dalaga. Anong ibig mong sabihin? Tanong ng janitor. Hindi muna nakasagot ang dalaga sa tanong ni Rodel. Halatang nagdadalawang isip pa to kung uulitin niya ang tinanong niya. Yun ba talaga ang sinadya mo dito, Roxanne? Si Mang Rodel na lang ang diretsahang nagtanong sa dalaga. Opo, seryosong sagot ng dalaga at naunawaan naman yun ni Mang Rodel. Hindi na nagdalawang isip pa ang janitor at dinala niya agad ang dalaga sa kanyang silid. Hindi na maaaring itanggi ng dalawa na parehas na silang nilukob ng matinding pagkauhaw sa isa't isa. Pagkasara ng pintuan, ay agad isinandal ni Rodel ang dalaga sa pinto at mabilis na nagyakapan ng dalawa na para bang magkasintahan talaga at agad sinuyo ang labi ng bawat isa. Agad na nakalas ni Rodel ang suot ng dalaga nang hindi nito namamalayan. Hindi makapaniwala si Mang Rodel na nasa harapan na niya ang babaeng matagal na niyang pinapangarap. Ang ganda mo talaga, Roxanne. Hindi ko sukat akalain na sa akin mo'y pagkakatiwala ang lahat.
Mahina lamang ang pagkakabigkas ng janitor at tuluyan ng dinala ni Mang Rodel ang dalaga sa kanyang kama. Kusang binukas ni Roxanne ang mga binti at iniyakap to sa bewang ng janitor. Tila ayaw niyang pakawalan pa ang matanda. Sa puntong yun ay tuluyan ng nagpadala sa agos ang dalawa. Walang sinayang na sandali. Halos mabaliw ang dalaga sa tindi ng tinatamasang alapaap. Nakapikit na lamang to habang mahigpit ang yakap dahil sa hindi malilimutang karanasan mula sa janitor na si Rodel. Lumipas pa ang minuto. Tuluyan ng humupa ang apoy na kanilang pinasiklab. Ang swerte ko, Roxanne. Ang tanging nasabi ni Rodel. Pero nag-aalala ko, baka hinahanap ka na sa inyo. Ang katuwiran ni Mang Rodel. Alam nila na nandito ako, kaya hindi nila ako hahanapin, Mang Rodel. Ang sagot ng dalaga. Marami pang pagkakataon ang darating sa atin, Roxanne. Basta't mag-iingat lamang tayo. Ang payo nito sa dalaga. Sige po, Mang Rodel. Pinulot ni Roxanne ang mga kasuotan sa sahig at muling nag-ayos ng sarili. Pumunta ka na lang ulit dito sa bahay ko, Roxanne. Pag may panahon ka. Paalala pa ni Mang Rodel sa dalaga habang nag-aayos to. Babalik ako sa linggo, Mang Rodel. Day off kasi lahat ng katulong namin. Wala sila sa bahay maghapon. Mabilis ang naging pahayag ni Roxanne at sobrang excited. Ibig mo bang sabihin, maghapon din tayong magkakasama? Biglang napatanong si Mang Rodel. Ayaw mo ba nun, Mang Rodel? Balik tanong ng dalaga. Sa bagay, mas masaya nga kung buong maghapon tayong magkakasama. Napangiti si Rodel. Bibigyan ko pa sila ng pera, allowance, para sa panonood nila ng sine upang mas lalo pa silang gabihin sa pag-uwi. Paliwanag pa ng dalaga na nasisiyahan sa naiisip niyang plano. Paano, Mang Rodel? Aalis na po ko. Salamat muli ah. Pagpapaalam ng dalaga at tuluyan na tong umalis. Hanggang dito na lamang po muna ang ating istorya. At salamat sa mga pakikinig.